Okay, unboxing video naman muna tayo ngayon. At ang ating i-unbox ay ang Behringer X-Air XR18. Ito ay isang digital mixer na gagamitin namin sa church. Bagong bili lang namin kanina. So, let's check it out. Tingnan natin kung ano ang loob niya. Hindi na siya traditional na mixer kung saan meron siyang mga knobs para i-adjust ang mga settings, kundi kailangan mo na ng nakasulat doon iPad or Android tablet para mapagana ito, or pwede rin i-connect sa computer. So sa box yan siya. Mukha lang siyang maliit, ito yung kamay ko, pero actually mabigat siya kasi kala ko dahil hindi naman siya powered amp, magaan lang. Medyo mabigat din pala. So ito yung sa, in a way, harap niya, gilid, yun lang, ganun. Sa kabilang side, yun lang din. At sa likod naman, kabilang side naman sa likod, ay nakatalikod lang na mixer. Ayan. Mabigat ay hindi ka mabuhat. So, ayan. I-unbox natin siya. Okay, so unbox na natin ang Behringer X-Air XR18 digital mixer. I'm using a small, I don't know what this is called, paring knife. So, yun. Sale kasi kanina ang Intune. Ito yung official na, or tawag na tama, official na distributor ng Behringer dito sa Pilipinas. So, ito ay, kasi rack mountable siya. Pwede ikabit sa gilid para malagay mo sa rack. Yan, kung gusto mong i-mount. So yan, dalawa siya na parang tenga for rack mounting. Yan. Tabi lang natin. Tapos yung nakakabit pa pala yung power supply. So labas lang natin yung mixer mismo. Tabi natin yung knife. Ayun. So yan. So inside din, meron din tayong manual. Saka siguro ito yung pinaka screw for the rack mounting ears ba tawag doon, or what, bracket. Tapos meron tayong sticker ng Behringer. For info rin ng iba, no, ang Behringer, yung kanilang head office yata, yun alam ko, head office ng kanilang mother main, mother company ay nandito na sa Pilipinas, yung kanilang head office, yung Music Tribe. Kaya medyo, in a way, kaya din ito ang napili namin talagang bilhin sa napakadaming deliberation at discussion, yung support. Kasi merong presence dito sa Pilipinas ang Behringer. Meron silang official na mga service centers. So, continue with the unboxing. Puro daldal. So, yan. Power cable. Yun lang ang gamit ng power cable, yung bilog. Hindi siya yung parang pang Pinas. So, kailangan pa natin ng adapter. Yan, power cable. And yung mixer na mismo, nasira ko yung plastic. Yan, tanggalin lang natin sa plastic. Uy, meron yung silica gel.
Actually, na-unbox na to kanina sa Intune kasi nga tinest namin. Bumili rin kami ng dalawang powered speaker. So, tinest namin siya kanina. Yung powered speaker siguro hindi ko na-unbox. Ang lalaki. Ito lang muna. So, yan. So, kung titignan nyo, kung makikita nyo, para lang siyang stage box. Yung ano niya, yung kanyang design. So, para siyang stage box. Tapos, lalagay yung snake. Parang yung dulo ng snake sa mga stage. Yan, ganun na lang siya. So, parang pwede mo lang ilagay sa stage or malapit sa stage. Tapos, control mo siya using iPad sa likod. Yun. So, ang Behringer XR18 XR XR18 ay merong 18 channels. 16 doon ay combo ng XLR saka ng 1/4 yata ito na jack. So, pwedeng line, pwede ring mic. Tapos, yung dalawa ay stereo. 17-18 nakakonect. So, pwede kang maglagay ng kakabit dyan yung mga CD player or cellphone or computer. Meron siyang dalawang main out and of course 6 na auxiliary programmable. So, anong gusto mong gawin dyan? Monitor ba? In-ears? Etc. May MIDI in, Ultranet kung gustong magkaroon ng in-ear monitor, pwede mo ikabit yan. Pwede mo rin siya ikabit sa USB sa computer at pwede kang mag multi-track recording. Lapit siguro natin. Ayan. Ito naman, kabit mo sa computer para pwede mo i-control using the computer. Meron siyang sariling access point para pag i-connect mo yung phone mo to control it. Yan. So, ito yung pinaka taas ba yan or harap? Yan, Behringer logo. Gilid. Power supply. Nothing. And nothing. Yan siya. Meron siyang sariling Wi-Fi antenna kung gusto mong gamitin yung internal na ang tawag dun, router. Yeah. To connect your devices. So, yan po ang Behringer. Can't wait to use this para pang upgrade namin. Oh, ito pala, sorry. Meron na siyang headphone jack para siyempre pag minimix mo, gusto mong marinig. Yun lang yung tanging knob dito sa buong mixer na ito. Kasi lahat you control with the iPad or an Android tablet or computer or either PC or Mac. Pero in our case, gagamitin namin ay either iPad or Android. So, yan po. Yan lang siya kaliit. Yan. Ulitin ko lang uli yung konting details nung unboxing kasi parang nagmamadali ako kanina. So, ito na, lapag ko na siya sa table. Mas madaling tignan. Yan, so Behringer XR18. Dahil nabili na ng Behringer or ng Music Tribe ang Midas or kung ano man lang pronunciation doon, ay yung preamps na gamit nitong mixer na ito ay Midas preamps na. So, in a way, professional talaga na quality. Sapagkat ang Midas ay ginagamit ng mga professional musicians, techs, para sa kanilang mga concert. So, ay ang XR18 ng Behringer ay merong 16 na mic preamps from Midas. Yan siya. 1 to 8. And then 9 to 16. At yung kasi kaya siya 18 channels kasi yung 17 and 18 ay naka-stereo 4 line in. So, pwede rin kung hindi naman stereo, kakabit mo mono dito lang sa left. Pero kung stereo yung kakabit mo, dalawa siya. At makakontrol lahat sa alam ko, isang control strip na lang siya sa software.
main outs para sa ating main speakers, or kung amplifier mo ikakabit. Kung powered speaker naman, of course, directly. And 6 na auxiliary sends, either for monitors, kung gusto mong mag-live sound, yung isa dito. Gusto mong mag-single track recording, pwede mo rin gamitin. Or kung may iba ka pang rooms kung saan gusto mong padala ng iyong signal sa iba pang either speakers or amplifiers or kung ano man. Yan. Ito lang ang kaisa-isang knob sa buong mixing console na ito, kasi nga lahat nga controlled via software, either Android tablet or iPad or computer, just to control the headphones. Ayan. Ito ay merong built-in na router, Wi-Fi router. Kaya meron din siya antenna if you wish itong gagamitin mo wireless ka, which is I think yung prefer na gamitin. Meron din itong port for ultranet. Ikakabit mo ito dito, yung para siyang Cat6 cable ang itsura niya. At ikakabit mo siya sa yung ultranet ng Behringer up to kung ilang channel to, yun din yung channel nun for your personal monitor mixing. Pwedeng sa in-ear or pwedeng personal mixing. Kakabit mo siya sa USB at sa computer if you want to use this for recording. Kasi pagka kinabit mo to sa computer, para siyang magiging sound card with 18 inputs. And kung meron kang software for recording 18 inputs, pwede kang mag-multitrack, 18 channel multitrack recording. You can also control this with a MIDI. Kung may MIDI controller ka na meron mga faders, hindi ko alam kung paano pa sa ngayon, but you can do, kung hindi computer ang gagamitin mo, you can connect this to a MIDI. And may fader siguro yung MIDI mo, or may mga surface control, baka pwede mo siya magamit. And kung gusto mo siya igamit sa computer, nang hindi wireless para mas stable yung connection, you can use this. Pwede siyang, ito yung pang pipiliin mo kung gusto mong gagamitin itong Ethernet. Ito, nakaganon. Kung gusto mong Wi-Fi client, kakabit ka sa router nyo sa venue, ganyan. Or kung gusto mo kung access point siya, yan, dyan mo siya kakabit. So, yan ang Behringer X-Air XR18 ng mas hindi nagmamadali na explanation. So, siguro, pagka na-setup na namin ito sa church, pakita ko yung software na ginagamit, kung paano nyo ito kukontrol. And of course, bibigyan ng feedback kung ito ba ay a good deal. Hopefully, this is a good deal sapagkat pinag-pray namin na matagal at pinag-deliberate namin na matagal kung ito ba talaga ang aming bibilhin. Nag-sale ang Behringer ngayon Feb 13 hanggang 16 ng 2020. Pero ito, I believe this is an ongoing sale nila kasi this is originally 59,000 sa atin sa Pilipinas, but we got it for only 37 or 38,000. So that's almost 40% na savings namin sa Intune Mega Mall namin nabili. We also bought 2 powered speakers na hindi ko na-unbox sapagkat napakabigat or napakalaki. So yan muna.